Hello, what's up mga kabururot? Bali, wala tayong magawa ngayon kasi tag-ulan. Alam niyo naman, meron tayong low pressure. Sabi ako ngayon. Tagay sa beda kasi ako. Ito ako mga kabururot. Bali, ang gagawin natin mga kabururot is lilihain natin yung ating tambutso mga kabururot. Ay mga kabururot. Bali, tanggal ko na yung tambutso ng ating 125 ban pa mga kabururot. Yan. Natangkal ko na yung ating tambutso. Lilihain ko yung sa mga kabururot. Ito siya mga kabururot. Yan. Ito yung ating lilihain mga kabururot para pumuti, mag-stainless siya ito. Pero ito yung magiging kulay na mga kabururot. Gago! Taas. Ayan. Nililha ko sa kanina nung naglinis ako ng motor. Sana maganda yung kakalabas ng mga kabururot. At sana maganda talaga ang kalabasan. Gago! Kaya mga kabururot, abang-abang na lang mga kabururot. Bye-bye! So ayun na mga kabururot, aalisin ko na yung kanyang stainless. Ito aalisin ko yung stainless niya. Para hindi magasgasan pag nilihan at mamaya. Kahit tag-ulan, tuloy pa rin ang pag-vlog mga kabururot. Alam nyo na. Pangarap maging vlogger eh. Yan. Ano ba to? Ano ba to? Kuyawa ko. Yan mga kabururot. So naalis na mga kabururot. So naalis na. Kalawang na rin pala sa loob ng mga kabururot. Yan. Ito yung lilihain na rin mga kabururot. Ito. Yung tambutso natin. Lilihain natin yan. Papuputiin natin. Nakabang-abangan ng mga kabururot. Pag natapos. Sana mga kabururot, supportan nyo sa mga ginagawa kong video, sa mga na-upload ko, sa mga tutorial na ginagawa ng mga kabururot tungkol sa motor, tungkol sa ating 125 Alpha. Inaasahan ko na kung supportan nyo ako hanggang dulo, hanggang sa mga pasis ng YouTube. Para sa gawin mga kabururot, tuloy-tuloy pa rin yung paggawa ko ng video mga kabururot. Salamat. Ano mga kabururot, bali lilihain na natin itong ating binaklas na tambutso ng ating 125. Yan, bali galit sa akin si Mrs. Kasi puro motor ba yung ginagawa ko. Ayos lang pagalitan, huwag lang hiwalay, di ba? Paano masabi? Yan. Yung mga kabururot, kung ito yung isipag magasigas. Bali yan mga kabururot, bali lilihain na rin itong ating pipe mga kabururot. Oh my God! Yung is 120, mga 120 number niya. Yan. First liha. One hour later.
Hello, what's up mga kaburot? Bali na tapos nating lihain yung ating tambutso. Ito na siya mga kaburot. Ito na yung kinalabasan ng ating tambutso mga kaburot. Yan. Bali na kapag bali kakabit na rin siya mga kaburot. TMX 125 ano mga kaburot. Kakabit na natin siya. One hour later. Kaburot, matapos na siya kabit yung ating nilihang tambutso sa ating 125. Ito na yung may kinalabas mga kaburot. Puting-puting mga kaburot yung kinalabasan niya. Yan, sana mga kaburot, isupport nyo ako sa aking YouTube channel. Subscribe nyo, like and share. Maraming salamat mga kaburot. Yan. Yeah.